kayong spiritual. Amen? Amen? Sabay-sabay muna tayong pumalakpak. Yung palakpak na maririnig ng ating malapay noon. God bless you po at tayo po'y dagliang tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali na ating pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Palakpakan natin muli ang ating malang praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved ordained preachers. Pagpaliwanag sa kahalaga ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal ay sama-samang manalangin natin pong itaas sa ating kamay. Hallelujah, hallelujah. Dakilang palang Diyos. Mga panasala sa pangalan mo, malapay ng sus. Narito kami patuloy. Pupuri, nagpapasalamat sa iyo, malapay noon. Sa halos mag-isang linggo muli, malapay noon ang pag-iingat mo sa amin. Pagpapala kabutihan, pagtugon sa aming mga dalangin. At narito kami malapay noon, pinapasalamatan ka sa bawat yugto na yung balgawin na unang malapay noon. Salamat sa paglangis mo. At sa pag-aaral ng salita, malapay noon, bago ang lahat, patawarin mo kami. Lalo na yung balikod mo, hugasan mo kami, linisin. Na yung baldugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa gana namin sarili, wala kaming magagawa malapay noon. Upang unawain, intindihin ang iyong salita malapay noon. Subalit malapay noon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, malapay sa pamagitan ng iyong salita, malapay noon. Bigyan mo ng kapangyarihan. Bawat isa sa aming makapakinig malapay noon. Magkaroon kami ng pananampalataya na pag-ibig pag-asa malapay noon. Tugunin mo ay mga dalangin malapay noon. Turuan mo kami sa pangitin salita malapay noon. At sinasaway namin, pinapalayas anumang gawa ng kaaway. Sa umagang ito, anuman hadlang sa pagkinig salita malapay noon. Di ba antok, di mo pagalinlangan. Kasound! We bind you, Satan, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. At salamat sa ating malapay noon, ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamalapay ng Jesus at dobling ang pag-alang pabati ng isang magandang umaga sa ating po beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, the end-time prophet of loving God, mga minamahal, at lagi po natin inaalala ang mga turo nila isang aral ating pong minamahal ginagalas na Pastor Lina C. Almeda sa po mga beloved children, sa ating minamahal magagawa sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa inyo mapudatihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat. Amen. At syempre sa ating mga webcast viewers and sa ating mga bisita, kung mayroon man, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating pong kunin mga minamahal, ating pong Biblia, ating pong panulat at kwaderno mga minamahal upang itala ang salita ng mga Panginoon. Tayo mag-aral mga minamahal ng may kling salita ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat muna na nagagalak mga minamahal, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak mga minamahal, palakpak na gising. Amen. Praise the Lord. Ito mga minamahal ang huling yugto ng gawain ng mahal na Panginoon. This is the last part mga minamahal and very important mga minamahal. Kaya sikapin natin mga minamahal na talagang manatiling gising ating mga diwa mga minamahal at malaman natin ano ang nais iparating ng mahal na Panginoon sa umagang ito. Kindly ating pong basahin, ating pong pabugan na talata dito po sa Roma. Ang kabanatay 6, ang talatay 16 hanggang 18. Kindly, amen. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 6, ang talatay 16 hanggang 18. Hindi ba ninyo nalalaman na kung kanino ninyo inihahandog ang inyong mga sarili na pinakaalipin upang tumalima ay kayo'y mga alipin niyong inyong tinatalima? Maging ng kasalanan sa ikamamatay, maging ng pagtalima sa ikapagiging matuwid. Tatapot salamat sa Diyos na bagamat kayo'y naging mga alipin ng kasalanan, kayo'y naging mga matalimahin sa puso doon sa uri ng aral na pinagbigyan sa inyo. At iyamang pinalaya kayo sa kasalanan, ay naging mga alipin kayo ng katuwiran. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa magabas salita ng mahal na Panginoon. Ating bigyan ng pamagat mga minamahal ang ating po pag-aaral sa umaga ito mga minamahal, the change of authority mga minamahal. Amen. Ang pamagat po ng ating aralin sa umaga ito ay the change of authority o ang pagbabago sa kapamahalaan. Amen. And ano ba itong authority na ito mga minamahal sa buhay ng mga Kristiyano? Alam niyo mga minamahal, noong Miyerkules ay napag-aralan natin mga minamahal ang yung tema mga minamahal, ang paksa na ipinarating ng malapay noon sa ating mga minamahal ay tungkol sa talagang paggalang at pagkilala sa batas ng iglesia, mga minamahal. Amen. At sa batas na yan, mga minamahal, siyempre,
kilalanin natin mga minamahal at igalang ang mga implementors, mga minamahal, yung talagang sila po yung nag-impose ng batas mga minamahal. And ito ay biblically mga minamahal na ating napag-aralan noong Miyerkules. Lahat muna ng nakadalo mga minamahal at pinagpala noong Miyerkules, pumalakbak sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya mga minamahal, sabi nga, kung tayo sa habag ng mahal na Panginoon nakadadalo at nakikinig na mainam, napakaganda mga minamahal, yung ating aralin tuloy-tuloy with connection mga minamahal. At mga minamahal, dahil bukod doon, mga minamahal, bago pa nung Miyerkules mga minamahal ay sinabi nga ng ating beloved Ordained Preacher mga minamahal na pinunto mga minamahal yung pagre-remind sa atin mga minamahal na kung tayo nga mga minamahal ay talagang nagbabalak mga minamahal na magpagamit sa ibang outreach po man ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal ay sana ay hindi tayo mga minamahal yung parang aso mga minamahal na basta lamang po umalis at hindi tayo nagpapaalam dahil may batas po mga minamahal, may rules po na sinusunod mga minamahal. At pagpapagitan ng paggalang mga minamahal, tayo magpaalam dito ng maayos at pagdating doon ay sasabihin din natin ang reason mga minamahal bakit doon na tayo magpapagamit. Dala marahil ng ibang mga minamahal na ang kanilang trabaho ay siyempre malapit sa gawain doon at malayo na po rito mga minamahal. Amen? May mga ganong instances po mga minamahal at ang itinuturo sa ating mga minamahal ay yung kaayusan. Dahil sa totoo lang mga minamahal, kung sa trabaho nga mga minamahal ay may mga rules and policies mga minamahal na talagang grabe. Sa totoo lang ay ayaw na ayaw natin na makalabag mga minamahal, na makaviolate tayo dahil siyempre unang-una, baka matanggal tayo sa trabaho, walang tayo ng sahod. Amen? Amen mga minamahal? At yun ay isa sa dahilan mga minamahal kung bakit ang mga employee mga minamahal sa isang company mga minamahal ay o sa isang organization ay siyempre dapat nag-agree dyan at alam kung paano sundin ang sabi nga terms and condition mga minamahal maging sa Facebook, YouTube, anuman mga minamahal na online platforms ay may mga terms and conditions at kinakailangan i-agree yan mga minamahal. Dahil para mga minamahal ay alam po natin mga minamahal at nasa kayusan. Amen? Bakit nga ba mga minamahal gayon na lamang bakit kinakailangang pahalagahan ang mga ganyang bagay? Dahil sa umagang ito mga minamahal, ang pamagitan natin ating aralin na tungkol sa the change of authority na mayroon tayo. Amen? Lahat muna mga minamahal ng may kapamahalaan, control sa kanilang sarili mga minamahal, pumalakpak muna sa ating mga Panginoon. Lahat ng hindi napipilitan na maglingkod sa mga Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Noong mga panahon, mga minamahal, na hindi pa natin nakikilala ang mga Panginoon, mayroon tayong lubos na kontrol sa ating mga sarili, sa totoo lang. Madali tayong magplano, madali tayong mag-isip, madali tayong magsalita, madali tayong gumawa ng aksyon, ayon sa ating sarili, sapagkat tayo ang namamahala sa ating buhay. Amen? Hindi tayo nagpapamahala sa kung sino-sino. Sabi nga, hindi tayo nagpapadikta kung kani-kanino. Ganun tayo noong araw mga minamahal. Sa ating nais natin mga minamahal, may control tayo sa ating pag-iisip mga minamahal. Ang iba, nagpaplano na makapagtapos ng pag-aral, magkaroon ng magandang hanapbuhay, maka-impok ng kayamanan, makabili ng ganitong sasakyan. Nasa plano yan, mga minamahal, at yan ay nasa authority ng tao mismo. Amen? Amen po mga minamahal. At ang ilan naman mga minamahal ay may control sa kanilang emotion, sa kanilang damdamin. Madalas, mga minamahal, kung sino ang iyong gusto, ay sila lang ang iyong nais na maging kaibigan. Sila lang ang nais mong kausap. Kapag ikaw ay nakadama ng galit, okay lang sa'yo kung makipag-away ka na agad. Dahil yun ay control mo sa iyong sarili. Kapag ikagalit, gusto mong suntukin ang wall, ang pader, nasa iyo yan. You have the control of yourself, mga minamahal. You have the authority. Amen? Kapag ikaw naman, mga minamahal, ay may control sa iyong pananalita, siyempre, ikaw ay nagsabi at walang makapipigil sa iyo kung ano yung sabihin. Ano ang i-post mo sa Facebook, sa YouTube, ano ang iyong gawin, dapat makialam sa iyo sapagkat you have the authority to do that. Amen?
Amen po mga minamahal, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, madalas mga minamahal sa mga ginagawa natin itong mga minamahal nung hindi pa tayo nakilala sa mahal na Panginoon, ang tanong, tayo ba mga minamahal ay tunay na nakararamdam ng kasiyahan kapag ginagawa natin itong mga minamahal? Madali tayong mag-post sa Facebook, kahit makapagmura tayo mga minamahal, makasakit tayo ng damdamin ng iba, may kinakaaway tayo mga minamahal, may nakipagsuntukan, amen? Ang ilan, pinatawag pa sa barangay hall mga minamahal, at hindi na-solve ang problema doon dahil nga sa init ng ulo, napunta pa ng pulisya mga minamahal. Ang ilan mga minamahal sa hangarin talagang maraming ari-arian mga minamahal at dumadating sa point na minsan nagiging na tayong madamot, maging ating kapatid. Halos hindi na natin mapagbigyan. Ngayon sa likod ng mga bagay na ito mga minamahal, dahil we have the authority nga mga minamahal na gawin ang mga bagay na ito, ay masaya ba talaga tayo mga minamahal? Sa paglipas ng gabi ay maimbing ba talaga ang ating tulog? Payapa ba tayo mga minamahal? Pag gising sa umaga mga minamahal ay wala ka ba talagang alalahanin? At higit sa lahat ang tanong ay, ang mga bagay na ito ba ay tunay na nakalulugod sa paningin ng malapay noon? O sa madaling salita, lahat ng ginagawa natin noon ay madalas na uuwi sa pagkakasala, sa kasalanan. Amen? Kaya mga minamahal, sabi ng talata, tayo noon ay alipin ng kasalanan. Datapwat nang tinanggap mo si Kristo, nang ikaw ay lumapit dahil merong nag-share sa iyo, ay doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang Diyos namin buhay, nagpapagaling, kayo ba'y may karamdaman? Ngayon nung lumapit tayo dahil sa problema, sa kahirapan, dala ng nangyayari sa ating paligid, talagang nais natin na mabago ang ating pagkontrol sa ating buhay. Magkaroon ng change of authority, mga minamahal. At nung tinanggap natin, nakiisa tayo mga minamahal sa panalangin ng pagtanggap, nanalangin tayo mga minamahal, sinabi natin, tinatanggap kita Panginoon, mahal pa Jesus bilang Diyos, Hari, Panginoon, at tagapagligtas ng aking buhay. Sa moment na yun, mga minamahal, na ginawa natin, mga minamahal, ay masasabi natin hanggang sa tayo nagpatuloy, maglingkod sa mahal na Panginoon, umawit, magpuri, pumalakpak sa mahal na Panginoon, nagkaroon ng change of authority. Paano nangyari? Paano, mga minamahal? Noon sa atin, kapag meron kang nais, may plano ka sa nagawin, ay madali mo lang itong gawin. Wala ka pakialam kung may masagi ka, masaktan ka, wala ka pakialam sa comment ng iba. Basta para sa iyo, yung plano mo at gusto mo ay magawa mo. Pero nung natanggap mo na ang mahal na Panginoon, nakikinig ka ng salita ng mahal na Panginoon, natuto kang pumalakpak umawi sa mahal na Panginoon, meron kang naisip na gawin, ang ginagawa mo, bagamat atat na atat kang gawin, pumipikit ka, itinataas sa iyong kamay, nanalangin at sabi mo, mahal na Panginoon, nais ko pong gawin ang bagay na ito, subalit, itinadalangin ko na, bigyan mo po ako ng sign kung kalooban mo, mahal na Panginoon. Kung kalooban mo man, mag-go po ako, mga minamahal, mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Natuto tayong manalangin. Natuto tayong, mga minamahal, na hindi pangunahan ng Diyos, kundi hingiin ang senyales na ibibigay ng mahal na Panginoon. Kung yung bang nais natin, ay, yun ba ay kalooban ng mahal na Panginoon? At hindi tayo magkakasala pagkatapos natin gawin. Dati-rati mga minamahal, kapag nasaktan ang ating damdamin, kaya natin makipag-away agad. Talagang magpo-post talaga tayo sa Facebook. Subukan nating manghikayat ng mga pagsang-ayon na mga comments. Baka sakaling maintindihan tayo, mga minamahal. Pero ngayon, mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, ay masaktan, dala ng ating mga kapatid, mga minamahal, na hindi nila intensyon, subalit sa kanilang pagsalita ay para sa iyo hindi maganda ang tono ng pagsabi, subalit hindi ka nagagalit at nagkikipag-away. Ika'y nanalangin at sinasabi mo, praise the Lord, salamat mahal na Panginoon, meron akong natutunan. Pag ikaw ay na-review, amen, totoo man o hindi, ang iyong ginagawa, mahal na Panginoon,
ito'y gagawin ko para sa iyo, mahal na Panginoon, dahil ang tinuro mo, ang aming buhay na ito, ang aming katawan, ang aming isip. Kung noon ginagamit namin sa mali, dapat ngayon, mahal na Panginoon, gamitin namin sa pagsunod sa iyo. Kaya natuto tayo, mga minamahal, na magpatuloy, manatili sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi tayo na-overcome ng ating nararamdaman, ng pressure sa buhay. Dahil nagkaroon tayo ng change of authority. Dahil tinanggap natin at ang tunay na essence, mga minamahal, na pagtanggap sa mahal na Panginoon ay dahil hindi na ikaw ang mamumuhay sa iyong sarili lang. Hindi na ang iyong desisyon lagi ang dapat na masunod, kundi mayroon ng Diyos na natutunan mo at nalaman mo na siyang nakaalam ng lahat ng bagay, na sabi mo minamahal ng Jeremias, mga minamahal, na alam ng Diyos at napakaganda ng plano ng mahal na Panginoon sa ating mga buhay. Amen? Kaya natuto tayo, mga minamahal, na idulog ang lahat ng bagay sa mahal na Panginoon. Sa ating kilos, mga minamahal, natutunan natin na ang ibang mga minamahal, plano nila, mga minamahal, na mag-ibang bansa. Subalit, mga minamahal, ang ginagawa nila, mga minamahal, nag-aalay sila ng pag-aayuno. Sila nag-stay in, nakikisagpuri. Pag uwi ng tahanan, bago matulog, nagpupuri, nanalangin. May Bible devotion pa, mga minamahal, nagbabasalan salita ng mga Panginoon. Amen? Bago pumasok ng trabaho, nanalangin, nagpupuri, para pangunahan ng mga Panginoon, bilinan niyang mga anghel, pangingatan tayo sa ating mga daan. At mga minamahal, tungkol sa tulad ng pag-ibang bansa, mga minamahal, natutunan natin na kahit ilakad natin, maghanda tayo ng mga papeles, ang lagi nating dalangin, mahal na Panginoon, kung kalooban mo, magiging smooth lahat, makakapunta ako roon. Pero pag hindi, meron at merong dahilan, hindi ako matutuloy. At kapag dumating iyon, na sakaling may mga halimbawa, bumagsak sa medical, mga minamahal, ay okay lang sa iyo. Bakit? Hindi na kasi ikaw yung nagkokontrol sa iyong buhay, kundi hinaya mo ang Diyos ang manguna upang pagpalain ka ng mahal na Panginoon. Palagpagan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya libasahin natin, mga minamahal, dito sa Santiago, ang kabanatay 4, ang talatay 15. Ito ang dapat hindi makalimutan, mga minamahal, ng mga Kristiyano, kung tunay na tayo ay may change of authority, mga minamahal, sa ating buhay, lalo na sa paglingkod sa mahal na Panginoon. Kindly, amen? Aklat po ng Santiago, kabanatay 4, talatay 15. Sapagkat ang dapat ninyong sabihin ay, kung luluubin ng Panginoon ay mga bubuhay kami, at gagawin namin ito o yaon. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen? Yan, mga minamahal, kaya dito, mga minamahal, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay hindi nawawala yung kataga na loobin. In God's will. Amen? Hindi na tayo, mga minamahal, talagang tumitiwala sa ating mga sariling kaalaman, karunungan. Handa tayong tanggapin ang magiging resulta o kapalit o consequence ng ating gagawing aksyon dahil ito'y itinitiwala natin sa kamay ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil ang isang Kristiyano o tao na walang tunay na pagkakaroon ng pagbabago sa kanyang pamahalaan o hindi ang Diyos ang may control sa kanyang buhay, ang hindi ang Diyos ang namamahala sa kanyang buhay, isang tiyak na bagay, sa lahat ng bagay na nangyayari sa ating paligid, hindi mo yan kailanman matututunang tanggapin. Totoo yun. Una, mga minamahal, kabiguan. May mga pangarap tayo sa buhay. Subalit, sa totoo lang, lahat na pangarap natin, hindi naman lahat natutupad eh. Lahat ng gusto natin, lalo na yung mga nais natin bilhin, sa totoo lang, hindi naman lahat nabibili natin. May mga, kung sa 10 listahan, ilan lang doon ay nabibili, pero hindi lahat ay napupunta sa atin. Amen? Subalit, dahil mayroon tayong tunay na pagbabago sa ating kapamalaan at Diyos ang namamahala sa ating buhay, hindi tayo nakatingin doon sa kawalan at sa wala. Natututunan pa rin nating itaas ang ating kamay, pumalakpak sa mahal na Panginoon, magsabi ng, "Thank you, Lord!" Ako pa rin ay yung pinagpalang lubos. Amen? Lahat ng pinagpala sa oras ng mga minamahal, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Amen? O minamahal, salamat sa ating mahal na Panginoon.
ang mga Kristiyano nagkaroon ng tunay na contentment sa buhay. Ano man mga minamahal, sabi nga, ang tinatangkilik natin ngayon, masaya na tayo. Sapat na sa atin. Kahit para sa iba, ay ano ba yung sahod mo kapatid? Mukhang hindi makabuhay ng pamilya. Ay ano ba yung sahod mo kapatid? Mukhang saktong-sakto lang sa bawat araw. Madalas yun ang usig ng hindi mananampalataya. Pero sa iyo, kung noong araw, wala kang kakontentuhan, pero dahil meron ng change of authority, ang Diyos na ang namamahala sa iyo, nakangiti ka lang kahit yun ang iyong naririnig. Ang sinasabi mo, okay lang. Kahit nga wala yan eh. Ang mahalaga, si Kristo nasa aking buhay. Nakadadalo pa rin sa gawain malapay noon. Miyerkules, Biyernes, Linggo, nakapagpupuri sa malapay noon, na isi-share ang kabutihan ng malapay noon na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Buhay ang aming Diyos, tumutugon ng dalangin, nagliligtas, nagsasaklolo, nagpapatatag, nagpapalakas. Amen? Kaya magtaka tayo, mga minamahal, sa ating paligid. Kahit anong pilit nilang itumba tayo, mga minamahal, ilain ng kaaway mula sa kamay ng Diyos, ay walang magawa ang Diablo. Nakikita niya, mga minamahal, sabihin ng nag-uusig natin, bakit yung Kristyano yun? Wala na nga maiulam, wala na nga makain, ba't tuloy-tuloy pa rin? Kahit anong gawin kong pagdidiscourage sa kanya, lagi pa rin nakangiti. At pag dumating ang panahon, mga minamahal, na itong nag-uusig sa atin, ay siyang nagkaroon ng problema at hindi niya na makayanan dahil wala pa siyang Kristo. At ang sarili niya, siya mismo ang may authority sa kanyang sarili. Ginawa niya lahat ng kanyang makakaya ayon sa kanyang natapos, ayon sa kanyang kakayahan, ayon sa kanyang ipinagmamalaking karunungan, kalaman, talento. Subalit wala ni ang karamdaman niya hindi gumagaling. Maalala niya yung Kristiyanong inuusig niya. Sabi niya, masubukan ko nga yung isinare ng brother na yun, ng beloved sister na yun, na ang Diyos daw nila doon, ang siyang tunay na nagbibigay ng kasaganaan sa bawat tao. At sa oras mo, minamahal na siya, ay tumungo, magulat tayo, isang araw sabihin niya, beloved sister, beloved brother, saan po pala yung sinasabi ninyong gawain dyan sa Mamarlaw? Pwede ba akong dumalo sa linggo? Sa oras na yan marinig natin, mabasa natin, mga minamahal, tuwang-tuwa ang ating mga puso. Napapalakpakan natin ang malapay noon, napupurihan ng malapay noon. Amen? Bakit? Nalalaman natin na yung ating mahal na kapatid na yan, kapag ipinagpatuloy niya ang paglingkod sa malapay noon, mula doon sa pagkaalipin ng kasalanan, alipin ng kawalan ng pag-asa, alipin ng karamdaman, alipin ng Diablo, pag siya ay naglingkod sa malapay noon, sa tunay na Diyos, isang araw, isa na rin siya sa magpapatotoo. Ang sabi niya, totoo! Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, buhay na Diyos! Nagpapagaling, naghimala, tumutugon ng dalangin. Palapakan natin ang ating malapanginoon. Amen? See, nagkakaroon ng resulta at pagbabago at progress sa spiritual na buhay ng Kristiyano kapag tunay na sumasa atin ang Diyos. Kapag tunay na ang Diyos ang namamahala sa atin, ang mga bagay sa paligid, lalo ng paglingkod, hindi nagiging mahirap yan sa malapay noon. Hindi tayo magiging puro reklamo. Ano ba yan? Ang haba-haba ng gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang ganda-ganda sana nung mga patuto eh. So, bakit kaya ganun? Ang tagal-tagal. Ha? Pag tayo nagreklamo, i-check natin sa ating sarili. Mayroon pa bang change of authority? Ang Diyos pa bang minamalang nasa ating puso, isip, at sa ating ikinikilos? Nakikita ba at naluluwa natin malapay noon? O tila baga bumabalik tayo doon sa dati na gusto natin muling mamuhay ng ayon sa ating sarili? Amen. Subalit sa mga Kristiyano mong minamahal, na talagang, sabi nga, upang mangyari ang bagay na ito, hindi nawawala ang pagdama ng Espiritu ng malapay noon, Santong Espiritu. Pag laging nasa atin ang Santong Espiritu, sabi ng Galatia mga minamahal, ang siyam na bunga ng Santong Espiritu ay sumasa atin at hindi na magiging mahirap sa iyo ang paggawa ng mabuti, hindi magiging mahirap sa iyo sa pilitan ang pagsunod sa palatuntunan
at batas ng iglesia, kundi ito'y magiging kusa sa iyo at magagawa mo ng bukal sa iyong puso sapagkat sumasayo at ang Diyos ang namamahala sa iyong buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nung araw mo minamahal, na wala tayong makain mo minamahal, madali tayong magkasala dahil desisyon natin sa ating buhay, nais natin. Ang ilan nakakapag-commit ng pag-hold up. Ang ilan nagnanakaw, kumukupit. Lalo na tayo mga bata, mga minamahal, hindi tayo mabigyan ng pera ng ating mga magulang. Kumukupit tayo. Para lang matugunan yung ating pangailangan na tayo nagugutom. Subalit nung makilala natin ang mga Panginoon, natuto tayo, ang sabi pala ng mga ngaral, sa pagpupuri, may blessing pala. In praising the Lord, may blessing. Mapapurihan ko ng mga Panginoon. Pagising sa umaga mo, papalakpak, aawit, magpupuri sa mga Panginoon. I just keep trusting in my Lord. Amen. Aawit ng aawit, mga minamahal. Maya-maya, may kakatog sa kailang tahanan. Oh, mayroong pasalubong. May grocery, mga minamahal. May pagkain. Bakit? Dumating ang katugunan ng mga Panginoon. Natuto ang Kristiyano magtiwala sa mga Panginoon. Hayaan na Diyos ang kumilos sa kanyang buhay. Nung araw mga minamahal, na tayo mga minamahal ay nawawala ng pag-asa, dumarating sa point na sa depresyon, gusto nating magpakamatay. Gusto natin tapusin ang ating buhay. Subalit, nang tayo ay masiran na sa gawain ng Jesus Crusade, buhay ang Diyos. When we say buhay ang Diyos, kumikilos talaga ang Diyos sa ating buhay. Kaya may change of authority. Nang makilala natin mga Panginoon, pumalakpak, tayo maglingkod sa mga Panginoon, malalangin, magpuri, dumalo, Miyerkules, Beres, Linggo, hindi na kontento mga minamahal, gutom na gutom sa mga Panginoon, dumadalo pa sinusuporta ng Bible study every Tuesday, mga minamahal. Ano ang nangyari, mga minamahal? Wala nang pagtatangka sa kanyang sariling buhay, nakitli. Kundi, mga minamahal, naging inspirasyon sa iba. Naging inspirasyon, mga minamahal, doon sa mga tao sa paligid, mga minamahal, na sila rin magkaroon ng tunay na pag-asa sa mga Panginoon na hindi dahil sa dami ng iyong salapi, hindi dahil sa mga advanced technology pagdating sa ospital, ang tunay na makapagbigay ng pag-asa kapag ikaw ay may karamdaman, kundi ang Diyos na may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Sa oras na ikaw ay magtiwala, ipabahala mo sa mga Panginoon ng iyong buhay. Amen? Wala ka mang millions. Wala ka mang billions, trillions. Pero may Diyos ka na may lalang ng langit at lupa. Amen? Na siyang tutugon sa iyo, siyang magpapagaling sa iyo, siyang magpapalakas sa iyo. Amen? Ang sabi ng Biblia, sa kawikaan mga minamahal, sa totoo lang, sa panahon ng kabagabagan, ng karamdaman, ang kagalakan ng ating puso, lalo sa salita ng Panginoon, ang best medicine. Ang tunay na mabisang gamot sa ating mga nararamdaman. Hindi lang sa physical, kundi emotional. Sapagkat ang tao, kahit simple ang iyong karamdaman, kapag emotionally ikaw ay depressed, dahil ang iyong kaluluwa ng hina, hindi ka din, walang malapay sa iyong buhay, yung simpleng sakit lang ng ulo, lalalayan. Dahil nga, iniisip mo, tinatranggaso ata kang ngayon. Masakit ang aking likod, masakit ang aking balakang. Mukhang hindi ko kaya magtrabaho. Umihina ang iyong emosyon. Sapagkat ang iyong kaluluwa, ang kailangan niya ay hindi lang sa gamot. Ang kailangan niya ay salita, buhay na salita, galing sa Diyos mo, minamahal. Kaya nung tayo, mga minamahal, na nakapaningis ng tunay na ibang ligtasan, na ang Diyos, yung salita ng Diyos, mga minamahal, ay hindi napapako. Amen? Kundi nangyayari sa ating buhay dahil yan ay pinakita ng mga sa pamagitan, unang-unang ng kanyang propeta, ating butihing minamahal ginagal na evangelist pastor with Esther Almeida, nalaman natin na ang Diyos pala na tinutukoy noon, ngayon na siyang darating, ang Malapayan Jesus ay siya rin yung Diyos ng Jesus Crusade na tumutugon natin dalangin, nagpapagaling, nagbibigay. Ano ang nangyayari mga minamahal kapag tayo may karamdaman? Kahit sa paningin ng tao, parang tila baka hirap-hirap na tayong maglakad, tila parang para sa kanila ang bigat-bigat na nung ating naramdaman. Pero nagugulat sila, bakit yung Kristiyano na yun, yung brother na yun, yung sister na yun, okay, tuloy-tuloy pa rin.
Nakabarong pa rin paglinggo. Pag Miyerkules, Biyernes, hahabol pa rin sa gawain ng Malapaynon. Papalagpag pa rin. Akala ko, baka mamamatay na yan. Pero bakit? Buhay na buhay. Bakit? Merong Diyos na namamahala sa ating buhay. May Diyos na tunay na maasahan sa panahon ng ganyan mga minamahal. Lahat ng tinugon ng Malapaynoon, lahat ng hinayaan na Diyos ang mamahala sa kanilang buhay, pumalakpak sa ating Malapaynoon, at magsabi ng praise the Lord. Subalit, ito ang nakalulungkot. Kung babalikan natin mga minamahal, ang sabi na ating beloved ordained preacher, maginang pang araw ng Miyerkules, they are always reminding us, mga minamahal, na sa lahat ng bagay na ating gagawin, sa ating desisyon, sa ating nararamdaman, sa ating pinagdaraanan, ito man ay pagsubok, karamdaman, pag-uusig, o nasasaktan man tayo, mga minamahal, sa anong dahilan man, mga minamahal, iba-ibang dahilan, mga minamahal, maaaring nasasaktan tayo sa pag-uusig, o nasasaktan tayo sa mga nasasabing salita, na totoo man o hindi, mga minamahal, sa oras na tayo ay mag-isip, mga minamahal na iwan ang Malapaynoon. Ito na yung sinasabi ng ating beloved ordained preacher. Sa totoo lang, hindi naman talaga daw masama yung mag-ibang outreach eh. Ang problema nga lang, ito ang problema. Ang sabi ng ating beloved ordained preacher sa tuwing meeting, kapag meron tayong ganyang ugali, na pag meron kang kinaharap na problema spiritually, at sa palagay mo ay ang paglipat ng ibang outreach, diba? Jesus Miracle Crusade naman din yan eh. Parehas lang yan. Ay sa tingin mo, ayun ang makakalutas. Okay, let's say, sige, sabihin natin, within 6 months, ay pinagpangalubos, grabing kainitan doon. Wala pa umawit, tumuto. Ang nangyayari pagsubok, ganun din. Nasita rin. At yung mga kapatiran, bakit yung mga kapatiran? Parang nalalamig. Gusto ko, ginaganan ako eh. Nakikita yung mga kapatiran, hindi ginaganan. Aalis na rin ata ko. Doon na naman sa iba. Kasi balita ko doon, mainit ang mga kapatiran doon. Kaya ngayon, magpapaalam ulit, pupunta na ibang outreach mga minamahal, at doon ulit ang gagawin. Sa kasagsagan ng within 6 months, grabe ulit ang lugdan, palapangupuri. Nangyari, nasita. Nakita mga kapatiran, nalalamig. Ano nangyari? Lilipat naman. Ito ang sinasabi ating beloved ordained preacher mga minamahal. Ang problema ay wala sa nangasiwa o sa paligid. Ang problema ay within in yourself. Dahil sa totoo lang, dalawa lang naman ang paraan kung paano lutasin ang problema. Unang-una ay harapin mo ang problema upang mapaglampasan. Ang pangalawa ay yung takasan mo ang problema. Do you think, mga minamahal, kapag tayo rito, mga minamahal, ito yung mga minamahal, hindi ako nagsalita dahil ito hindi ko naramdaman. Mga minamahal, ang ating pinag-usapan ng salita ng Malapaynoon, at kung dumating man na kami man, ang nasa inyong kalagayan, kami din ang masita, mga minamahal, at magawa din namin yan, dahil sa kahinaan, kinulang kami prayer, huwag niyo sabihin, ay, ano ba yan? Preacher yan? Natisod ako. Mga minamahal, we are just a human. Ang mahalaga dito kung bakit may mangaral ay to remind us, upang kung kami ang manghina, kayo ang magpapalakas at magre-remind sa amin. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. Ngayon, balik tayo mga minamahal. Sa tingin natin yung paglipat, ayun ang tamang paglutas sa problema. Sa pagbato ng jablo, bigyan tayo ng karamdaman, bigyan tayo ng pagsubok, bigyan tayo ng sakit na naramdaman, ng kadalamitian. Sa tingin natin, ayun ba ang kalutasan? Ang takasan mo to escape the problem? Oh, yun ba ang, Kaya nga, pag nandun ka at ganun din ang problema, ang akala mong solusyon uli ay to escape again and lipat sa ibang outreach. At kapag the same thing naman ang problema, ay to escape again at sa ibang namang outreach. Sa totoo lang, hindi sinusolve ang problem. Tinatakasan lang ang problema. Subalit sa mga Kristiyano, na doon sa unang-unang paraan ng kanilang paglutas, harapin nila, bakit? May change of authority. Ang Diyos na mamahala, sabi nila, kahit nasaktan ako, hindi ko man yung ginawa, pero sabi ng Biblia, magpakumbaba, magpatuloy. Sabi nila, mag-ayuno ako. Dadalaw ko sa gawin Malapaynoon, magpuri, mag-ayuno. Dalo ng dalo. Merkules, Beres, Linggo, nandito, nagpupuri, nag-ayuno. Sabi nila, dagdagan pa ng 3 days. Sabi niya sa kanyang puso, dahil may change of authority, Diyos na mamahala, okay lang, masaya akong mag-ayuno, magpuri, mag-istilo, dagdagan ng 3 araw. Hanggang sa paglipas na araw, nanatiling nandito. Kinaharap ang problema. Nahipo ang puso.
nahipo ang puso ng bawat isa. Nakita ng mga kapatiran, pinagpalang lubos na natili ang kapatid. Bakit? Diyos ang namamahala. At hindi sinob ang problema to escape, but to face the problem. Ayun ang tunay mga minamahal. Dahil yun ang sakit na ibinibigay ni Satanas sa mga Kristiyano. Ang palundag-lundag, sabi nga ating Brother, para tayong mariposa. At sa bagay na yan natin ginagawa, hindi natin na igagalang ang batas ng iglesia. Hindi tayo nagpapaalam. Hindi tayo dahil akala natin, that's the best way to solve the problem. Pero hindi mga minamahal. Tandaan nyo, dalawa lang. Una ay harapin, pangalawa ay to escape the problem. Mga minamahal dito sa Judge, ating pong basahin, mga minamahal, dito po sa Judge Kabanatay 8, ang talatay 33 hanggang 35, ating pong basahin. Palakpakan po muna natin ang ating mga Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Kindly dito po sa Judge ang Kabanatay 8, ang talatay 33 hanggang 35. Ito po mga minamahal, isang tagpo mga minamahal tungkol sa mga Israelita na grabing pinagpala sila ng mga Panginoon, tinugon, pinagaling ang kanilang karamdaman, iniligtas sila ng Panginoon sa mga mananakop. Subalit at the end, mga minamahal, nagawa pa rin nilang talikuran at manumbalik sa dating pagkaalipin ng kaaway. Ito po ang nangyari mga minamahal. Ating pong basahin. Amen. Dito po sa Aklat ng mga Hukom, ang Kabanatay 8, ang talatay 33 hanggang 35. At nangyari pagkamatay ni Hideon na ang mga anak ni Israel ay bumalik at sumamba sa mga Baal at ginawang kanilang Diyos ang Baal Bereth at hindi na alaala ng mga anak ni Israel ang Panginoon nilang Diyos na siyang nagpapaging layas sa kanila sa kamay ng lahat nilang mga kaaway sa buong palibot o gumantiman lamang ng kagandahang loob sa sangbahayan ni Jerobaal na siyang Hideon ayon sa lahat ng kabutihan na kanyang ipinakita sa Israel. Amen. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Ito mga minamahal, natagpong ito mga minamahal, sa totoo lang 7 years na sinakop ng Midian o ng Madian mga minamahal. Madian ang mga Israelita. 7 years mga minamahal na sila po ay nasakop, syempre naalipin po mga minamahal. Subalit, isang araw, mayroong isang magiting mga minamahal ginamit na may takot sa mga Panginoon at hinayaan na mamahala ang Diyos sa kanyang buhay. Ang taong ito mga minamahal, walang ibang mga minamahal kundi ang pangalan niya si Jerobaal mga minamahal o tinatawag na Gideon. Sa mga minamahal may takot sa mga Panginoon. Alam niyo mga minamahal, siya ang ginamit ng mga Panginoon para i-remind ng mga Israelita sa kabutihan ng mga Panginoon na huwag nilang kalimutan. Kaya mga minamahal ang nangyari, sa madaling sabi, sa 7 years na sila ay inalipin ng Midian, napalaya sila muli, pinalaya sila ng mga Panginoon. At imagine, 40 years, kung babasahin niyo ang kabuuan, mga minamahal ng hukom, 40 years, mga minamahal, na walang anumang dumating na mananakop, walang ibang mga nagtangkang makipagdigma sa mga Israelita. Nung panahon ni Jerobaal, mga minamahal, na siya ang namamahala o nangunguna sa kanila. Sapagkat ang tao ito, mga minamahal, may takot sa mga Panginoon. Kaya ang Diyos na sumasa kanila, sabi nga, ay walang sino man ang laban sa kanila. Subalit nung namatay ito mga minamahal si Jerobaal o ang Gideon mga minamahal, sa totoo lang dahil marami siyang asawa, meron siyang 70 na anak mga minamahal sa iba't ibang babae, kung if you will just total mga minamahal. 70 at merong isang anak mga minamahal, ang kanyang pangalan, Abimelech mga minamahal. Na itong Abimelech na ito mga minamahal, sa bayan mga minamahal ng Sikem mga minamahal, ay tumayo siya doon na sabi niya, patay na ang aking ama. Ano ang gusto ninyo dito sa Sikem? Yung 70 na aking mga kapatid sa labas, ang mamahala sa atin, manguna sa atin? O ang nag-iisang kadugo ninyo? Ibig sabihin, mamaya paisip yung kanyang yung kamamamayan niya mga minamahal at mas gusto lang siya na lang dahil wala namang iba sa kanila eh. At inisip nila na yun, si Abimelech ay masusundan niya ang yapak ng kanyang amang Jerobaal na may takot sa mga Panginoon at mapamala ng tama. Subalit nagkamali sila. Kaya ang sabi nung binasa natin, nakalimutan nila ang kabutihan ng mga Panginoon, sumunod sila sa ibang mga mangunguna sa kanila. Ano ang nangyari? Ito mga minamahal, pinapatay niya yung 70 na kapatid niya sa labas. Pinapatay niya at inanyayaan niya mga Israelita
na maglingkod kay Baal sa halip na sa Diyos. See? Mga minamahal, nagkamali sila sa kanilang pinaupo na prinsipe. Ito mga minamahal na si Abimelech na ito mga minamahal ay 3 years mga minamahal na nag-reign sa Israel mga minamahal at napasunod niya lahat na sa halip na sa Diyos magpuri sa Baal, kay Baal, sa Diyos-Diyosan. Ano ang nangyari mga minamahal na parusa mga minamahal? Silang mga sumunod sa Kanya ay pinatay ng Malapanginoon at bilang kahiyan dito kay Abimelech mga minamahal, isang babae lamang ang nakapatay sa kanya. Isang ordinaryong mamamayan na babae lang ang nakapatay sa kanya. Dahil hinagisan siya mga minamahal ng isang batong panggiling mga minamahal, hinagisan siya yung ulo niya mga minamahal. At talagang yung skull niya daw mga minamahal ay sumabog. Ngayon nung naghihingalo na siya, tinawag niya yung kanyang bataan at sabi niya, ilabas mo ang iyong sandata, saksakin mo ako para hindi malaman ng bayan ng Israelita aking sinasagupan na itong simpleng babae lang na ito ang nakapatay sa akin samantalang marami siyang pinapatay, maraming hindi nakatalo sa kanya dahil sa kanyang kasamaan. Subalit yun ang ginawa ng mga Panginoong kahihiyan sa kanya buhay. Sa ating buhay mga minamahal, kung dumating ang point mga minamahal na tayo muling mapaalalahanan, may pagsubok na namang kinaharap, tila baga parang bumabalik tayo rin sa sitwasyon na parang hirap na hirap tayo. Isipin natin, baka mga minamahal, natulad tayo sa buhay ng mga Israelita, nakalimutan ang Panginoon, sumunod kay Abimelech sa hindi tunay na nagtuturo ng salita ng Malapanginoon. Kaya kung sabi ng Malapanginoon, kung sakali man may oras pa, may pagkakataon pa, ito ang nais ng Malapanginoon, kaya ni ating pong basahin, malapit na tayong magtapos mga minamahal. Dito po sa Ezekiel, Amen. Ezekiel kabanatay 33 ang talatay 9 at isunod na rin po mga minamahal ang Jeremias ang kabanatay 20 ang talatay 13. Amen. Malapit na po tayong magtapos mga minamahal. Ezekiel 33 ang talatay 9 at Jeremias 20:13. Amen. Aklat po ng Ezekiel, kabanatay 33 sa talata ay 3. Kung pagkakita niya ng tabak na dumarating sa lupain, kanyang hipan ang pakakak at magbigay alam sa bayan. Amen. Sa Jeremias mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Jeremias, ang kabanatay 20, ang talatay 3. At nangyari ng kinabukasan na inilabas ni Pashur si Jeremias mula sa pangawan. Nang magkagayoy sinabi ni Jeremias sa kanya, hindi tinawag ng Panginoon ang iyong pangalan na Pashur, kundi Magormisabib. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Dito po mga minamahal sa Ezekiel 33 ang talatay 9. Sabi rito, gayon may kung iyong bigyang alam ang masama ng kanyang lakad upang humiwalay, at hindi niya hiniwalayan ang kanyang lakad, mamamatay siya sa kanyang kasamaan. Ngunit iniligtas mo ang iyong kaluluwa. Ayan po ang sabi mo minamahal sa Ezekiel 33:9. Kaya mga minamahal, sabi ating beloved order preacher, kung may mga kapatid na tayo mga minamahal na tila baga nanunumbalik sa dating authority na hindi na Diyos ang namamahala sa kanilang desisyon, isip at ginagawa, wala na sa focus sa paglingkod sa Panginoon, huwag tayong mag-atubili na i-remind sila. Sabihin natin, beloved sister, beloved kapatid, mukhang hinahanap ng Malapanginoon ang ating unang ginagawa na pagpupuri, kainitan, pagpapalakspak sa Malapanginoon. Amen? Sabihin natin, mga minamahal, dahil ang sabi ng huling linya, at kung sakaling hindi niya sundin at hindi niya muling anyayaan ng Malapanginoon na mamahala sa kanyang buhay, at kung siya mapahamak at kapalit na ang buhay, ikaw na nagbilin sa kanya at nagpaalala, niligtas mo ang iyong kaluluwa. Sabi ng Biblia, mga minamahal. At dito naman, mga minamahal, sa Jeremias 20:13, kayo'y magsiawit sa Panginoon, magsipuri kayo sa Panginoon, sapagkat kanyang iniligtas ang kaluluwa ng mapagkailangan mula sa kamay ng mga manggagawa ng kasamaan. In times of trouble, mga minamahal, kung naramdaman natin na tayo tila napapalay sa mga Panginoon, isa lang ang nais ng mga Panginoon, muli tayong tumawag, manumbalik sa ating mga Panginoon. Muli nating anyayaan na ang Diyos ay muling mamahala. Kaya nga sabi natin, mga minamahal, muli kang pumasok, mga Panginoon, sa aking buhay. Amen? Bilang Diyos, Hari, Panginoon, tagapagligtas sa aking buhay. Yun ang pinaka tunay na kahulugan ng pagtanggap natin, mga minamahal, na mag-change of authority tayo, mga minamahal, na hindi na yung ating sarili ang dapat na ating sundin,
kundi hinayan natin na Diyos ang magbigay sa atin ng gabay kung ano ang dapat nating gawin, mga minamahal, upang tayo pagpalain. Amen? At kung mangyari yan, mga minamahal, sa huling talata, kindly, dito po sa Kawikaan, ang Kabanatay 3, ang talatay 23 hanggang 24. Sa oras na tayo manumbalik muli sa Malapanginoon, amen, ito po ang pangako ng Malapanginoon, Kawikaan 3, ang talatay 23 hanggang 24. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 3, ang talata po ay 23 hanggang 24. Ganito po ang sinasabi. Kung magkagayoy lalakad ka ng iyong lakad na tiwasay at ang iyong paa ay hindi matitisod, pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Oo, ikaw ay mahihiga at ang iyong tulog ay magiging mahimbing. Palagpakan natin ang ating mahal Panginoon. Alan magsabi ng praise the Lord. Itong huling talata, mga minamahal, ating pong namnamin ang bawat linya, mga minamahal. Sabi rito sa Kawikaan 3:23, sabi rito, kung magkagayoy lalakad ka ng iyong lakad na tiwasay at ang iyong paa ay hindi matitisod. Pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Oo, ikaw ay mahihiga at ang iyong tulog ay magiging mahimbing. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Yan, mga minamahal, ang dahilan kung bakit, mga minamahal, anuman ang nangyayari sa ating paligid, anuman ang lindol ang nagaganap sa iba't ibang bansa, may pagbahaman, mga minamahal, na noon ay hindi naman nangyayari sa kanilang history, pero bigla silang binabaha. Anuman ang napapanood natin, mga minamahal, sa Facebook na patayan, dalawang nag-uusap, biglang may bubunuting kutsilyo at sasaksakin ang kanyang kausap dahil napagtripan niya lang daw. Kapag in-interview niya, bakit ginawa? Napagtripan niya lang daw. Anuman ang nangyayaring sakuna sa paligid, ang sabi ng Biblia, ikaw na pinamamahala mo ang Diyos sa iyong buhay, hindi ka kailanman matatakot. Hindi ka kailanman mapanghinaan ng loob. Mananatili kang nakangiti, magpapatuloy, magpuri sa Malapanginoon. Amen? Palapakan natin ang ating Malapanginoon. Amen? At dyan po nagtapos mga minamahal, at tayo po mga minamahal. Amen? Ay dala ko sa ating po mga minamahal. Tinatawag po ating po beloved elder brother, Edwin Reyes. Praise the Lord. Have you chosen me out of millions, your child to be? You know all the wrongs that I've done.
hindi smooth yung ating daan na ating pong lalakaran, mga minamahal. Ito'y punong-puno ng mga pagsubok, kapighatian, mga problema, harap likod, magkabila. Subalit sabi ng ating dakilang Diyos, anong dapat nating ipangamba? Bakit tayo nag-aalala, mga minamahal? Magtiwala tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ilagak natin sa Kanya ang lahat ng ating kabalisahan. Tayo walang magagawa, mga minamahal. Subalit ang Diyos na ating pinaglilingkuran, lahat kayang gawin ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit sabi ng banal na kasulatan, lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ano mang ating mga nararamdaman, mga pasakit, mga minamahal. Amen. Sa mahal na Panginoon lamang tayo tumingin, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, beloved viewers, beloved visitors, kailangan nating ating dakilang Diyos. Malapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Mga pagtaas ng bilihin, yung mga sinyalis na yan, mga gera, mga lindol, sa oras na yan, kailangan natin na ating pong pinakamamahal na Jesus. Bago mahuli ang lahat, mga minamahal, maglingkod na po tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una yung pananampalataya. Ikalawa yung pagsisisi. Pagsisihan natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang matuwid. Wala kahit isa. Lahat nagkasala nga. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Hindi lahat anak ng Diyos. Kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya ang binigyan ng kapangyarihang maging tunay na anak ng Diyos. Ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ang ating mga beloved youth and singles choir, habang sila'y nagpupuri sa kalagitnaan ng pagpupuri, sila'y nabautismuhan sa Espiritu Santo. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig. Parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay ating mararanasan kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating po pinakamalapeng. Bilang pagsuko, ating mga minamahal mga bisita, itaas natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Mahal na Jesus, narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kalikuan, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa gawa, sa salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kami na po manalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapapala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa unang tala, Pastor Will Estrada Almeida, malapenoon, hal narito po ang kaluluwa na yung inilapit mismo sa yung banal na paanan. Iligtas mo po siya 10 ng kanyang mga mahal sa buhay. Isulat mo po kanyang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Panghawakan mo po siya hanggang siya muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y sama-samang manalangin mga minamahal. Tayo po'y dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah. O dakil mapala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Sa pangalatang dalangin na aming pong Darling Beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang kalikuan na namin. Sa mga oras di po namin nababadi ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagkalubo po. Sa aming pong Darling Beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, Malapinoon. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, Malapinoon. I-provide mo po ang pangangailangan ng bawat isa. Kagalingan sa karamdaman, Malapinoon. Problema sa pinansyal, Malapinoon. Mga pagsubok na pigdaraanan, Malapinoon. Lutasin mo po, Malapinoon. Aming inaangkin lahat ng aming katugunan sa lahat ng aming mga panalangin. Sa pangalatang dalangin, Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga kamay, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman, ating palayasin sa mga pangalan ni Jesus, sa Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Amen. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyong karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, gallbladder, gallstone, kidney trouble, hallelujah, ulcer, panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalaping Jesus. Amen. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin pong palakpakan mo ng malakas ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump. 3 times jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Diyos po.